Mainit at gutom na kaya gumora dito sa Naga para tikman ang kinalas ng kinalas with letter Z, kaya kinalas. Dito malapit sa St. Joseph School, dito mismo sa Panganiban, kaya madali lang matagpuan at mahanap. Nahanap nga namin agad. Balita ko kasi masarap at talagang dinadayo ang kinalas dito kaya nag-iya ako ng kasama. Actually, para may masakyan lang na service. Sama na ugali no, yaan nyo na, mabait naman tong kasama ko. And in fairness, ang sala, ang dami nakapark na car. May black, red, and motor pa. Siya, pasukin na natin kasi talagang humihilab na ang tiyan ko sa gutom. Nagrereklamo na ang small intestine ko, pinapabayaan ko na daw siya. Charot. Imik ang lugar, hanap ko agad ang owner. Ay, ayun pala siya. Medyo nahiya pa ako. Ay, may wallet na dumaan. Walang shirt. Medyo magandang pangitain yon. Saan kaya yung pumunta? Hindi yan. Yun yung kasama ko eh. Anyway, simple and humble lang ang place. Saktong pang kinalasan talaga. Marami din silang variety of dishes na mapipilian. At ang specialty talaga nila ay ang kinalas. Ayun si Prince Charming, nagtatago pa talaga. Nagkataon na brown out ang sentro ng Naga, kaya medyo mainit talaga. Pero carry na yan ang importante makakain na at matikman ang pinagmamalaking kinalas ng kinalas. Ayun ulit siya, nakatingin sa akin. Ito na ang kanilang special na kinalas. Wow, nakakatululawin naman talaga. Halatadong inifortan at pinasarap para sa mga customers. Mayroon siyang beef, meat, spring onion, hard-boiled egg, chicharon, and toasted garlic. Overloaded talaga siya. Ito nga kasama ko hindi na maawat o umpisa na talaga niya ang paglantak ng kanyang kinalas. May kasama na rin siyang batuya, kalamansi, sili, with soft drinks pa. Usan ka pa, talagang big meal na talaga siya. Maliban sa kinalas ay meron din silang loglog na nasa 25 pesos to 40 pesos lang. Ang kinalas naman nila ay nasa 45 pesos at 60 pesos lang. Ang special kinalas at loglog nila ay nasa 90 pesos to 100 pesos lang. Meron na yung itlog, chicharon, turon at soft drinks. Diba? Napakamura lang, mabusog. Meron pa pala. Ang kinalas overload nilang regular ay 140 at ang jumbo naman ay 150. San ka pa? Ang dami yung sahog. Ito nga si Sir, sarap na sa kanyang kinalas. Titingin pa yan. Kakain muna ako, mamaya ng kuda. Wala siyang trabaho. In fairness, masarap nga. Time to go. Kaya kung trip ninyo na kumain ng pagkasarap-sarap na kinalas, itry nyo na dito sa kinalas, dito sa Panganiban, harap lang ng St. Joseph. Pauwi na kami. Ano naman kayo masasabi ng kasama ko? Sarap din. Sarap din ano? Sobrang dami lang. Ano? Dami nga.